Happy Easter Sunday sa inyong lahat. Nagluluto ngayon yung papa namin ng kamuti. Ang kamuti. Guys! Uy! Ba't yung kumain na? So guys, kain kayo! Kuya, no bad words. Hey guys! Guys! Kain tayo po! Ano yung to? Mani. Malikod to. Mani ito. Okay. Malikod to. Sarap! So guys, laki akong guys. Laki! Bayan! Laki naman sa'yo, bibi. Tong ka na. Uy! Sabi kami ni Papa, Kuya Be. Gopos tayo, gopos. Ang dami pala ito, ma? Ayun yung Papa Tinidor. Hoy, ako lang kang kinidor. Ipailapit mo nga sa akin yung ano pa. Sauce. Kailangan ko na ito. Kinain mo ba yung kutsara? At ayun ka? Joke lang. Dapat yung si ano? Coffee. Makain ng kutsara si Coffee. Okay. Naalala ko si Cookie pa pinanglain ng mga kutsara. Hindi pa na Ang taog kuan. Pangalan ni ba? Tumor. Mga ang tagtugal muntik na hindi malaglag. Kain din kayo ng kamuta. Ewan ko. Yay! Sarap. Maniod to. Panood to. Yes. Bago ako guys. Kapag sa mga bunso ko, ako ba dito? Papa. Kamuti daw. Uy! Kawawa daw tayo. Bakit kayo kawawa? Uy, uy, uy! Eh, ganyan mo kasi tayo. Ganyan lang. Ito yung marami. Ito lang, masaya, no? Delicioso. So delicious. Masarap. Paano? Hindi, lamay kayo. Lamig kayo.
hapon. Naman hapon. Hapon ba? Maniot to. Ani unta. Yung apa yatin. Sabi ko, yatin. Ay! Kain tayo ng nagili. Kain tayo ng nagili. Ate, sige. Sakay. Doon lang. Sige. Kain tayo. Sorry. Ay! Doon nila. Ay, no, nakabad yung ganyan. Dito na tayo. Bad nga yan. Tingnan mo nga, papa. Oh. Ano, limit mo na. Gagang mo, partner. Hindi. Hindi ba masarap? Kaya kaya taubos na yung mga Ang gatuloy. Diligan mo ka. Kakain. Please. Hindi, kunin ko ah. Bag, doon na lang. Ito dyan. Ang tumba talaga yung ano. Yan, una lang. What's doon? Di ba lami ang kamote dahil? Lami, diba? Yes? Sarap? Sabi ko sa'yo eh. Tingnan mo.